Yun, yun. Okay. Sus. Yun, alaka. Alaka ito. Ulahan ulit. Grabe. Yan. Yan. Gandang size. Ay, sus. Ay, sus. Yun. Ito. Grabe, ulahan. Sayang natin yung... Ayun na. Ito. Alaka. Ay, sus. Naku. Nabali. Ginagawa mo. May thumbnail tayo, no? Tumatay, oh. Yun, oh. Good morning mga tay. Kinikilig ako mga tay sa spot na puntahan ko. Mga tay, ang ganda, oh. Di ko muna sinama yung mga grupo kasi naghahanap tayo ng bagong spot, no. Papasalamat tayo sa lahat ng subscribers natin, ng mga solid supporters ko, no. Thank you sa lahat ng tumatangkilik ng Roadchoy Fishing Adventures. So yan mga tay, sana ay napapasaya ko po kayo sa lahat ng ginagawa natin fishing adventures. Yun mga tay. Huwag na tayong patagalin mga tay, at ako'y nakaharvest na mga tay. Gumagamit lang ako mga tay ng taw-taw. Napakaganda itong spot mga tay. Tingnan mo, mahuli ko mga tay. Ay, mamaya na pala. So ito lang mga tay yung gagamitin natin, no. Napakabilis ng bibit mga tay. At mamaya mga tay, abangan nyo po at magsa-shoutout tayo. Napakasarap ng feelings mga tay maka-harvest. Nakasiguro nakasampu na siguro ko mga tay. Ay, nararamdaman ko meron dito talagang plapla. So yan, ganyan lang mga tay yung haba ng natin, no. Yan, siyempre papasalamat tayo kay Papa Ching, no, na nagbigay ng yun, no. Yan nilagay ko talaga mga tay para kitang-kita niyo yung bibit. So ito, yun mga tay, kinakagat na. Yun mga tay, kinagat na. Lakan. Yan mga tay, sabi ko na nga ba, ang bilis mga tay yung tibit. Mga good size yan mga tay, mga 3 point, ano yan mga tay, 3.3 pataas. Pero kukuha tayo mga tay 3.1 kasi bibigay natin sa subscribers natin na ilangan din at naghihingi ng ayuda. Yung bilis ka na. Ay, naku. Thank you talaga, Lord. Nakaka-excited pagka nakakahanap ng magandang fishing spot. Ayun nga mga tay, itong floater ko isa din masyadong kita, pero sana okay na siguro yung mga tay. Ayun na, wala na naman. Yuck! Jesus! Kasi mga tay, itong spot natin, daanan to ng bangka mga tay. So sana mamaya pa sila dumaan, no? Papuntang daungan to ng mga... Yan na naman mga tay, pinakagat na isa. Yun! Dala-dalawa. Dala-dalawa pa mga tay. Wala, 3 fingers kasi. So i-release natin ito mga tay, no? 3.1 tayo. Ayun na naman, ganda sana kung dalawang Papa Chin, naman dalawa yun. Yan mga tay. Dalawa yung ibigay nyo sa akin kayo. Uy, ganda laka. Ganda. Papa Chin, please, isa pang floater na ganito. Ginagawa mo. Mamaya ko na mga tay, papakita sa inyo yung huli ko, no? Para excited. Yun, sa kabila dumaan yung isang bangga. Kakatuwa, Diyos ko talaga, grabe. Sabi ko nga mga tay, bali to mga tay, itong spot natin gumagalaw-galaw siya. So pag pumunta kayo dito at dahan-dahan lang kayo, may hawakan naman siyang mga kawayan, no. Meron kasing part na pag ganyan yung sahig, tapos naman doon na naman kakapain nyo ng ng paa nyo. Ayan naman, napakabilis ng kibit. Ayan naman, yan na naman. Ay sus, saman kasi dyan, kay 3 fingers man imong napundi. Ay ayun na. Ito wala ka. Takbo siya. Grabe, lupit kitang Papa Chin talaga, tong floater Papa Chin, malalaki na kukuha mga tayo. Ayun. Sana di butas. Yan, mega love shoutout sa Angler Blues mga kachoy, tara na.
Sinabi kasi sa kanila mati kanina. Nagkakabulbul ako, grabe. Nasabi ko pasma tayo sa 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 Isla Lakeshore at sa Wonder Ilog at ako'y maghahanap ng fishing spot dito sa may south. Sabi ko update ko kayo. So malamang ito mga ti, sigurado to ma-update ka agad yung mga kasama natin dito. Yan naman mga ti, hinawakan ko lang sige. Sige. Yun na naman isa. Ay sus. Nako. Nabali. Ginagawa mo. Alak ka. Wala na, sige, pwede lang. Pwede pa to. Ano kayang gawit na yun? Ano? Ay, Jesus. Hindi ka agad kasi kumati nakapag-intro kanina kasi may dalag kasi kong hinahunting. Grabe, ang lalaki mga ito eh. 3. Gumagano'n talaga oh. Gumagano'n sa tubig oh. Hindi ko hindi ko ma-hunting eh. Naku. Wala na sila. Ayun, sama na si John. Binarapod. Dapat pala bantay ka agad mga tayo. Sa ganito kasi mga tayo na Ayun, may love shoutout kay RSJ Fishing Adventure. Kasi ganitong spot kasi mga tayo, dapat taw-taw gagamitin nyo pag nag-a-unli strike. Yan o, yan ang mga tayo. Yung maliit na nakibit. Yan. Ayan. Yan na naman. Naka. Uy, pwede na to mga tayo. 3.2 mga tayo. Pag nako talaga mga tayo, promise. Excited talaga ako mga tayo. Di ako uwi dito hanggat di ako makakuha ng plapla. Lord, patikim mo naman po ng plapla dito please. Naku, nakaibabaw pala. Sabi ko na nga. Kaya pala. Yung maganda kasi mga tayo pagkakaano. Dapat ito itali ko ito mati para sigurado. Baka mamaya itanga yun eh. Yan o, kinakagat ko naman. Ay baka. Uy, teka lang. Huwag mo ko iwanan. Ay. At happy pesta nga pala kay Poong San Nicolas. Yan. Naway bigyan niyo po ako ama ng ng blessing palagi. At sa lahat ng anglers. Mamaya na tayo mga mag-shop. Ayan na. Yan. Sige. Ano? Yan na naman. Ay sus. Ginoo. Maliit mga to. Trace back. Yung laki, malaki. Grabe to. Yan na. Magsawa talaga. Yan na. Agoy, yan na naman. Yun. Ayos. 3.1 mga say ko po yun na rin. Ay, 3 fingers to. Tol Ervin. Tara na Tol Ervin. Naku, si Tol Ervin. Naku, delikado dito mga tayo. Hindi pwede dito sa spot na to. Lulubog dito mga. Joke lang kasi talaga kasi sinasabi ko lang to. Umaalon-alon kasi tumato itong mga naapakan ko. So sana di tayo biglang lumusot. Sana nakikita nyo mga tayo. Ay, nawala na naman. Uy, yan na naman. Loko. Uy. Sus, grabe naman tong taw-taw na to. Akala ko napakalaki ng kinuha mo, buboy. Yung malaki, buboy, yan tingin mo. Para masaya naman yung mga subscribers natin. Malambot kasi tong taw-taw na isa mga tayo. Kaya ito mga tayo nilagyan ko ng magandang floater kasi matigas to eh. Ayan naman. Uy, tinira na naman. Sige, yung hihilahin mo. Hindi, bilisan mo. Hilahin mo ng sulit. Para hilahin din kita ng sulit.
nitong ispat talaga. Ay, naku Lord. Thank you Lord talaga. Sige. Uy. Yan naman. Ay, laka. Ay, laki. Oh, nabita na. Naku, yung problema. Ay, yung problemang malaki nga ito. Yun. Wala, grabe yun na naman mga tiyo. Dalag yun mga tiyo. Kinakain niya yung ano, yung maliliit. Ang daming maliliit mga tiyo. Ayan, sinagat na naman isa. Grabe. Yan na naman. Yun. Yun mga tiyo, napakaraming 3.2 mga tiyo. Yan na naman, sinagat yung isa. Laka, yung treble. Teka lang. Teka lang. Mag-iisa lang kaya pamiwas. Ang bilis oh. Ay. Kagat na naman. Ate, yung ano, yung Bagong Bayang fishing spot pala natin, ano. Bali, kukuha pa tayo ng update. Siguro susunod na araw pupuntahan ko yun. At mayroon na kasing ano, maigpit na guard na ano. Ayaw na magpa-spot dun. Yung may mga service tulad ng motor. Ay sus, ayaw nila magpapasok mga ito. Ano yun? Ayan. Ay sus, grabe ang daming maliit mga ito. Yan naman. Yan. Yun. Grabe mga ito. 3 point. Wala pang 0.1 to eh. Wala natin para lumaki. Yan na, inaandar na. Sige po yan. Yun. Ay sus, Ginoo. Kung kinagat na naman isa. Ala ka. Ayun. Ay, nako. Nasaan na yung hinihintay kong mamaw? Kagaya ito mga kailangan mabilis kayo magpain. Andyan lang yan mga kati. Mamaya na pag nagsawa na ito, nabusog po na itong mga maliliit na ito. Papakain na itong ano yan, papakain na ng malaki yan. Yan na. Ayun. Uy, tinakbo. Yun. Okay, madilawan ka na. Ibig sabihin, good size pag dilawan. Grabe. Mabilisan na pain, mas makaka-harvest ka. Ano kaya natin papamagat dito ba tayo? Ganda talaga ng ano natin, papatino. Ayun, bilis. Ay. Sus, Ginoo. Bilis. Pla. Uy, sus, Ginoo. Ang daming 3 fingers ay. Yan mga tayo, may lumalaga po yan sa ano, dalag yan mga tayo. Grabe natin. Yun. Ay sus, grabing pumusok. Uy. Altoms channel, tinggalam shout out sa iyo katoy. Mantap. Mga subscribers natin, mga ano, mga taga US yan, mayroon tayong mga subscribers taga US mga tayo. At mga Canada, yun sila ano, sila Kuya Rinan Romero. Yan kuya, ito na naman kuya. Ay sus, daming 3 fingers. Basa na yung bot ko. Ay mga tayo, may bumula naman, gumalaw na naman ng konti talag. At yung Michael, ano mo nga ito Katyoy, pahabulin mo ng artificial lure mo dito. Di ko lang kasi matina nadala yung artificial lure ko na frog. Yan maganda rito mati kasi tahimik yung ano, talagang mapapansin talaga ito.
Dito ko nga lang matay sa gilid. Ay, baka nakagatin pa. Kahit saan ka ilagay matay. Kinakagat siya. Oh. Yung isa, pinipitik-pitik ko naman. Yan! Yan! Magandang size. Ay! Ay, sus! Yun! Ito. Ay, grabe, pulahan. Sayang mati yung isa. Sayang yung isa mati. Ganda na nun eh. Ay, sayang yung isa. Ang laki. Ginagawa mo. Ay. Basta talaga maliit, maiksi yung ano, yung pagkahibit mati. Maandar lang konti. Talagang sigurado malaki. Sayang talaga mati. Hindi magkauga-uga sa ano. Ang ganda kasi itong ispat mati. Ano pa to, mga tubig ano, baha. Ay tubig ano, nabagat. Umulan na naman kagabi mati, kaya naisipan pupunta rito. Yan. Jesus, Ginoo. Ginagawa mo. Grabe na to. Pag lalo pa ito mati, pagka uminit ng gusto. Huwag naman sana umulan para makarami pa tayo. Grabe ito. Ano mati, pero nakakatuwa. Nakapagod magpain pero nakakatuwa mati kasi napakaraming kibit. Kitang-kita pa naman yung ano mati, yung floater natin. Siguro risbakan ko tumatay saan? Doon lang ako sa dulo. Malapit doon sa barangay. Kasi medyo mababaw-babaw doon. Dito kasi mati, napakalalim na ito. Yan na. Nandar naman. Yun, malaki ka sana. Yun. Grabe. Sus. Uy. Mga ganito lang sana. Yun na naman isa. Yun. Alaka ito. Pulahan ulit. Grabe. Mamaya mati magsasanso dyan sa ano, plaza. Sana di tayo maka-copyright na naman. Nung nakaraan mati, napakahirap kong mag ano. Kaya matagalan yung video ko mati nakapag-upload. At ang hirap mag ano, lalo pag may sounds. Kailangan putol-putulin talaga mati ng ano, ng sulit na pagkakahimay-himay. Saan na? Wala na naman. Iyo na naman. Ay. 3 na lang ito mati, 3. Teka lang muna mo ya. Maglalagay at ako ng ano dito. Ng tulda. Yeah. Di balik ang ulan natin, meron naman akong dalang payo. Buti na lang meron dito ng ano. Yan na naman. Ito. Uy. Yan na naman. Yun, malaki-laki na naman. Uy, thank you. Dekat. Grabe. Napakarami talagang 3.3 mati. Grabe. Walang ano talaga. Tulog ko ng huli. Mati, di ako masyado magpapakarami ng huli dito kasi baka maya lumubog ako dito sa dadaanan ko. Ay siguro ano, ano na lang ako doon. Kasi yung ibang gamit ko mati, iwan ko doon, malapit sa barangay. Isa na naman free spot ito mati, no? Napakaganda pa ng ano. At may parking pa po ito mati sa barangay. Ano ito? O saan yung ano ko? Naku, lumulubog po na pala tayo. Ay. May problema dito mati, baka mamaya unti-unti na lumulubog yun. Nakikita nyo ba ba mati? Grabe oh. Yan na naman. Daming 3 fingers talaga. Kachirik, sama ka sa akin. Ay, Miguel Love, shoutout nga malaki ano. Paring Ronald Manalat. Gusto sana pumunta mati eh. Kaya isa pa yun sa ano na di ako nagsama ng sa GC namin kasi kala ko sasama siya eh.
Inabahan ko yung text niya. Ay, maisama ko sana para maka-experience din. Iyan ang mga ganito. Ginagawa mo. Mag-i-enjoy dito yung mga kasi ano, Ronald Manalat. At siyempre sa kumpare kong si Ronald Katahan. Basta mga Ronald yan. Ronald Gomez yun, taga Tarlac, sa San Francisco, yan sa Tarlac. At ngayon ay nasa Saudi. Yan, ingat kayo dyan mga katoy. At kay paring Arby Sagun dyan sa Italy. Yan, baka naman pre. Yun naman. Pre, maliliit dito pre. Baka mga talakitok siguro ulam mo dyan pre. Pero dito okay lang pre. Yan mga tayo, magka-shoutout na tayo mga tayo. Makaano pa tayo. Dalawang huli na malaki. At magka-shoutout na tayo. Ay, grabe, unahan pa agad. Yan, o yan, malaki-laki to. Yan, alaka. Yun, malaki-laki. Yung mga tayo, pagkabago talaga mga tayo na napapansin ko mga tayo. Pagkabagong palit na bulati, yun ang inaagapan nila kaagad. Yan yung mga tayo, yun, marami pa yun mga tayo. Inaagapan kaagad ng ano. Siguro ayaw magpaano na ng ano, yung malalaki. Magpatalo sa maliliit, no. Ay, siguro akin na to. Yan, oh. Ay, nandyan pa rin. Gutom talaga yung mga ano, pinakay mga tayo. Kaya dapat pala nito ano, try natin iiwalay kung saan natin bagsak na naman natin kabila. Hindi natin bagsak natin para maligaw yung mga maliliit. Napaghandaan ko tumati kasi nakakuha tayo ng maganda-gandang bulati kahapon. Uy, nawala na. Yan na naman. Yun. Yun. Okay. Good size. Ang ganda na yan mati. Mga 3.2 mati. Pwede na yan. Malaking tulong na to sa bibigyan natin ng mga ano, palibreng ulam. Ito mati, sigurado to. Ito mo, patay tayo. Dapat nito. Yan na naman. Yan na naman. Ay. Wala na ako talaga, no comment sa spot natin. No comment, bubig. Saan yung shoutout natin? Mati, magsa-shoutout tayo ano. At siyempre, belated happy birthday kay Kabiwas TV. Kabiwas TV, yan, belated happy birthday sa iyo kasi sa Pasig Biwas Anglers, no. At sa Pasig Fire and Rescue Team, shoutout. At shoutout kay Aljon Pipanyo ng Unatos Vlog Group. Yan, may galab shoutout. Trupang Biwas TV, may galab shoutout. At kay Master Fishing Adventures, J Fishing TV. Yan, may galab shoutout. At sa mga ano, kalumpit anglers diyan sa may Bulacan. Yan, may galab shoutout. At kay Bang Bang Boy Anglers diyan, Bungal TV. May galab shoutout. Yan, mga masisipag natin mga fire and rescue team sa Pasig. Ranger B Pasumala, may galab shoutout ko choy. Yun, maraming salamat pa katoy sa mga gusto mo papa-shoutout po, pa-comment na lang po ulit. At ito'y kumikibit na naman mga toy. Yoy, sus. Napakaraming kibit. Kakabulal-bulal mga toy. Yun, thank you mga toy. Yan lang muna kayo mga toy, no. Harbisin ko ito mga toy. At mamaya mga toy, magkikipista tayo. At may galab shoutout sa kumpare ko, no. Kay Beltran. Adil, yan na. Yan, malaki. Yan, malaki to. Ay, malaki. Alaka. Iinom sana ako. Teka lang. Yan, malaki to. Kay Beltran RJ. Yan. Thank you pre sa invitation. At makakain tayo ng igado. Yan naman, oh. Yan na naman, oh. Uy. Paganda ng paganda mga toy. Grabe. Yung kaganda yan mati, size yan. Sus, grabe di ay.
Grabe, paano kaya maano pagka napuno to, sigurado di lulubog ako dito mga tay. Ang puno ito nasa 20 kilos ata mga tay. Itong babarang ko na to mga tay. Oh, makaigit pa siguro. Grabe, yan. Pumapasag talaga mga ano dito mga tay. Oh. Nasa likod lang natin talaga. Kaya naman, grabe ang bilis. Ay. Bilis. Uy, ano? Oh. Uy. Yun, malaki. Yun. Oh. Yan, dilaw na to matay. Pag dilaw na matay, ayos na yan. 3.1 na yan. Huwag kayong magalit matay. Kukunin ko yung ano matay. Request kasi ito matay ng isa natin subscribers, no? Si Katoy Eric. Grabe, napakaraming kibit, oh. Yan na naman, oh. Oh, grabe. Dala-dalawa, oh. Eh ito, 3 fingers. Kagalagay lang. Grabe talaga. Dami, oy. Ay, may galag shoutout kay Kuya Michael. Yun, nasumilang sila ngayon. Kachoy Delmar. Pasensya na Katoy. Hindi mo na tayo magkasama. Kachoy Ronnie. Sergeant Alibasbas. Mga kati, di ata tayo mapapala rin sa ano, pla-pla. Napakarami ko na rin huli pati mati. Yung iba mati, mga ano, hindi ko na nabibidyo ko, no? Pasensya nyo na kasi di natin pwedeng ibabad tong ano. Kanina nag-ano na naman, naghang na naman. Kailangan daw i-restart. Yeah, di ko ma-open yung camera. Ano naman, pero ano na rin, dami na rin napuntahan tong. Yan na naman, oh. Uy, grabe, oh. Si paring ano, pare, yan na pare, oh. Uy, pula na naman, oh. Kahit saan yan, oh. Grabe. Si Kagawad. Uy, tinakbo na naman. Yan na naman. Ito na. Yun. Ayun, maganda mga size. Yung ganyan lang sana, eh. Mga 3.2. Walang katapusang biwas. Ang ingay ng bunganga ko pati matay. Magpasensya na matay. Pangit din naman kasi viral na viral. Hindi ko salita ano matay. Maganda yung may ano, drink comedy, di ba? Pangit naman yung biwas ka ng biwas, di ka na magsasalita. So yan matay, papahingayin ko ulit matay itong cellphone ko, no? Magpasensya na talaga. Ano? Pangalawang pahinga na ito matay. Nag-ano na kanina eh. Nangingi ng ano, ng paumanin eh. Kailangan daw i-off muna bago siya magbubuhay ulit. So pinagbigyan ko yun, awa ng Diyos, okay naman. A few moments later. So yun lang po muna mga no. At sana'y nabigyan ko kayo ng karagdagang saya. Yan, facing spot natin, Barangay Buli. Yan, tapat ng barangay. Yan, napakarami. Ay, nakawala, oh. Maganda yun. Gandang size yun po. Yun, oh. Mag-i-enjoy kayo dito mga doy. Kuya James Santiago, yun, grabe Kuya James. Kuya Lito, yun, Ariaga, yun, Club shoutout. Kahit pitikin mo ng pitikin lang. So yun, at siyempre nagpapasalamat sa mga lahat ng kaibigan nating vlogger din, no? Sa GC natin, mga vlogger din, sa La Philip Robles, Riding Thunders TV, Pitonggo TV, at Miguel Love shoutout nga pala kay Pitonggo TV. Happy birthday rin, Pitonggo TV. Yun, belated pala, belated. At kaka birthday lang ng nakaraan natin. Yan, kay Winchester Frog and Fish. Yan, Ed Vlog mo, Saldo Eds TV, Talim PH, yan. Talim Island PH, Pots ATV. Yan. Si Kabiwas, yan, siyempre. Sa kaibigan natin si Kabiwas, Kimanoy. Belated happy birthday at kay Kabingwit, siyempre, not makakalimutan si Kabingwit. Yan, siyempre lahat ng Insa Anglers member, no? At sa Bruce Anglers, lahat ng members, mega love shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyo. At sa Sukmon People's Park Anglers, no? At may nang-imbita sa atin doon. At maganda na rin doon, mga sa may ano daw, sa may bangkaan, sa malapit sa daungan ng bangka. Yun na naman.
Yun. Ay, sus. So ito mga toy, iispatan natin to kaagad. At tatry natin hapon mga toy. Baka kumagat sa hapon ng mga malalaki dito. Wala, di kumagat mga toy. Pasensya nyo na mga toy. Hinihintay ko, kanina pa ako naghihintay. Oh, puro para-pares oh. Ang dami mga toy. Sus. So yun lang po muna mga toy. Thank you po sa inyong lahat. At mga ano pa ako mga toy, 30 minutes pa dito, no? Update ko kayo sa huli ko mga toy, no? Update ko kayo mga toy sa ano, sa mahuli natin. Nagpapasalamat po ako sa mga solid subscribers natin, mga taga Napindan, no? Si ano, si Rene Bermeo, Ronnie Bermeo at Samura family, si Wangbu, yan, si Kachoy J, love shoutout. Ayun lang po muna mga toy. Grabe oh. Oh. Ang dami nila mga toy oh. Yun, magandang size. Ayun, pinata mga toy, 3.1. Basta maana na mga toy, kulay dilaw na, okay na yan. Sabihin ko, good size na siya. So yun, update ko muna kayo mga toy. Bago tayo mag-update sa mga sa ano, sa final. Mga toy oh. Oh. Oh mga toy, ang dami na. Oh. Thank you Lord. Grabe. So mamaya pa naman tayo mati. Mamaya pa ako mati uwi. Mga 30 minutes pa. Para marami-rami yung may bibigyan natin ng ayuda. Kasi yan na. Yan na naman. Yan, malaki-laki to. Uyun. Ay, ganda oh. Sus, ginoo talaga. Mapapawaw talaga. Wow na wow. Sana mapakagat ko mati na naka-off camera yung bla dito. So yun, thank you mati at napakahaba na ng video natin. Pasensya nyo na mati, napakahaba palagi ng video natin. Thank you mati. Thank you Lord sa blessing. Mamaya mati, update ko kayo. Thank you so much. A few moments later. Nag-isang ano na lang ako mati, nag-isang taw-taw na lang ako. Grabing dawi talaga eh. O nagkanda uga-uga ako sa harvest. Grabe talaga. Diyos ko, marami talagang salamat Lord sa ano natin, sa fishing spot na napakalupit na naman mati. Uy, grabe. Oh. Yung makati oh. Yung mati, bali thumbnail tayo no. Yung makati oh. Uy. Yun oh. Grabe, mga good size yan mati. Oh, di ba? Grabe. Dami talaga. So, maraming salamat Mari sa mga nag-join in po. Ito yung mga 2 bulate lang tayo. Grabe tong harvest natin ito mga toy. Walang pahinga-hinga talaga mga toy. Di bali naputol yung ano natin. Pero naka ano naman. Ayan naman, yun naman oh. Yan na naman. Ay sus. Dami mga toy, dami mga ano. 3 fingers. Sus Mariusip. Last sa pambulat. Nagsabod eh. Yun. At muli, happy pista po sa San Nicolas. Samang San Nicolas po. Lahat ng buong San Nicolas, kung saan man po kayo nakatira. At happy pista po sa inyong lahat. At ito na, last na to. Uy, ito na. Yun, good size. Ayan, mga ganyan, karami. Mga 3.3. So yun lang po muna mga toy, no? Walang katapusang harvest talaga. Barangay ano to? Barangay Buli, Muntinlupa City. Yan, mayroon pang isa oh. So habang nagliligpit ako, maraming salamat mga toy. Maraming salamat po. And see you next vlog po tayo. Yan ang fishing spot natin mga toy. Yan ang fishing spot po natin mga toy. Yun, luwang yan mga toy. Uy, akala ko tinakbo na. Yan mga toy, barangay ng Barangay Buli. O diba? O may namimingwit na rin sa dulo. Yan, ito yung daan mga toy. Pero tubig to mga toy. Yan, tubig yan. Kung gusto nyo pumunta po dun sa dulo, doon mayroon pa doon, kaso malalim na. Hanggang tuhod na eh.
So baka mamaya bigla tong lumubog bigla dyan. Oh. So yun, maraming salamat mga toy. Thank you. Barangay Buloy Fishing Spot. Yan. Yun, oh. May parking pa yan mga toy sa may barangay. Thank you mga toy. And see you next vlog po. Maraming salamat. Thank you Lord sa blessing po. Bye bye.